Mga Brad! Nano sa di bagong project mga Brad? Ini mga Brad, buhata sa tagkurungan mga Brad. So mga Brad, ito ba na mga Brad? Nagadagkan man mga Brad, wala tayo kabutangan mga Brad. Matik na wala lagi. Sao ka nagmanay mga Brad? Kani mga Brad, magtaod gitag sa Brad, kinanglan hugod siya mga Brad. Kanang hugot pa sa inyong relasyon, na juglo agi. Mga Brad, may hugutan mga Brad. Gihukasan na mga Brad, saon nga, singtanon mo kita pagkatao at niya hukasan. Kung magbuhat mo kurungan mga Brad, ganahan nila mo mga Brad, butaman yung division, sawag sa daan mga Brad. Sawagan sa daan. Kani plano na ko na mga Brad, ko na divisionan mga Brad. Kay puno na ko na akong mga mananap. Di naman ko na sila mag-away mga Brad. Kani mga heritage na mga mananap mga Brad, sa ako nabantayan ng mga Brad. Di na sila mga kinasikay mga Brad. Laheras mga Bisaya mga Brad. Sige na kinasikay mga Brad. Magbota rin sila pagkamananap mga Brad. Yan, kana mga Brad, kabantay mo na mga Brad ka na. Padulis kami rasa na say, hindi mga Brad, wala preparasyon ko na sportahan mga Brad. Sa sobra na itong katipid mga Brad, ubang kahoy na mga Brad, mga reject rin namin gamit mga Brad, yung mga tipid yun ta. Kini siya mo na itong kabitan para maubong medyo makatipid, dahil yan dali rin sa trabaho ni mga Brad. Mga Brad. Mate, kaya na bumubawal. Nasa portahan ba na itong batari Oh, wala ang matig na. So, atop na si Kuwango na dahil so, tulitin pagkahugot sa yung Brad. Wala na pikas mo Brad. Tauro na talaga may misagruan mga Brad. Ano, matik na. Ilita gamay ba and natin yung kasudla sa itong mga mananap. Atop na lang ko ang ano plano mo ng Bradon sa trapal mo, grabe matik ang atop ni mo lang. Sige mga Brad, tarira takot ang mga Brad.